Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito, Issue 101. Tumatalakay sa mga issue ng ating lipunan. Mga issue na dapat nating pakialaman. Mga issue na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga issue na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101. Your with Senior Simon. You're with Senior Simon. Senior Simon. Issue 101. Luzon, Visayas at Mindanao. Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang episode ng ating palatuntunan ang araw ngayon na Linggo, Agosto 17, taong 2025. Welcome po sa inyong lahat dyan dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Ito po ang inyong lingkod na si Senior Simon. Maasa na nasa mabuti po kayong kalagayan, malulusog ang inyong pangangatawan. Ito na naman ang isang episode natin kung saan tatalakayin natin mga ka-issue sa episode na ito. Mga ka-issue, anong nangyari dito? Tinatantyang abot ng hanggang 19 trillion na pesos ang maging utang ng Pilipinas sa taong 2026. Ayon sa opisyal na datus, magiging 19.06 trillion na ang kabuuang utang ng mga naghihirap na mga Pilipino sa katapusan ng susunod na taon. Samantala, habang lumubo ang utang ng bansa, humihingi naman ng budget allocation ang Office of the President para sa mga byahe nito sa loob at labas ng bansa. At hindi lang yan, ang Office of the President pa ang may pinakamalaking hinihinging confidential at intelligence fund. At intelligent to. Mga ka-issue, yan po ang ating pausapan dito sa episode natin. Pero bago po natin umpisa ng ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na to. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell. Sana all! Para kayo mapapalangan kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. At huwag po din inyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Facebook fan page na Senior Simon 101. Isama nyo na rin ang ating X, TikTok at Instagram. Para kayo po ay mapapalahanan na kung sakasakaling tayo may live stream katulad nito. Kaya tabisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan na ang Issue 101. kasama po ang iyong linggo na si Senior Simon. Senior Simon. Sandali lang mga kesyo, ayusin ko muna tong camera natin para kasi bago ko pong okay, yan. Okay. Alright. So, welcome po ulit dito sa ating palatuntunan ng Issue 101. Pero mayroon pa pala akong nakalimutan mga ka-issue. Mag-join po kayo sa ating mga ka-issue sa Issue 101 group page. Welcome po ang lahat dyan sa ating group page na mga ka-issue sa Issue 101. I-search nyo lang po sa Facebook ang pangalan mga ka-issue sa Issue 101 at sumali po kayo dito sa aming munting group page mga ka-issue. At makapagpahayag kayo, makapag-share kung ano man ang gusto ninyo na i-share sa ating mga ka-issue, sa ating mga ka-issue sa Issue 101. Anong mga impormasyon ang gusto nyong ibahagi mga ka-issue, welcome po ang lahat dito sa ating group page. So kaya mga ka-issue, eto,
Dito tayo magsimula. Ayon kasi sa ulat, makinig kayo ng mabuti ha. Dahil ito na po ang magiging utang ng Pilipinas sa pagtatapos ng taong 2026. At the end of 2026 mga ka-isyo, ang kabuuang utang ng bansa ay aabot na sa 19 trillion pesos. Okay. Ating pong basahin ang ulat na to galing sa Business World. Sabi dito, the national government debt, ang magiging utang ng pambansang pamahalaan mga kaisyo ay aabot lulubo mga kaisyo sa na magiging maitatalang 19.06 trillion pagkatapos ng taong 2026. Ang nagsabi yan mismo mga kaisyo ay ang Department of Budget and Management mga kaisyo o DBM. Sabi dito, this as the government is planning to borrow, uutang naman mga kaisyo, ng karagdagang. Makinig kayo ng mabuti. Kakapit sa inyong mga upuan, kumapit ng maigi, kumapit ng mahigpit dahil ang magiging ang uutangin ulit ng pamahalaan mga kaisyo sa susunod na taon, pang-ayuda, pang-bulsa ng mga kurakot sa politika o politiko, lalo na dyan sa kamara mga kaisyo, uutang sila ng hanggang 2.68 trillion pesos para may pantustos sa national budget. Kuha nyo mga kaisyo para ano ba to sa Tagalog pantustos. Kasi yan tustos dito sa mga Cebuano mga kaisyo ay yung ihit-hitin ba ng mga agta. Kapri pala yan sa Tagalog no, agta. Yung ihit-hitin ba ng mga kapri, yan ang tustos. Hindi naman lahat no, kasi nagtutustos din yung mga matatanda dito. Ayon ito, the 2026 budget of expenditures and sources of financing showed the national government's debt stock is expected to increase by 9.78% from the revised 17.36 trillion estimate for end of 2025. 17.36 trillion ang kanilang estimated na utang for this year alone mga kaisyo. Of the total, domestic debt is expected to rise by 10.27% to 13.28 trillion by end 2026 from the projected 12.04 trillion by end of 2025. So, ito kasi mga estimated mga kaisyo. 12.04 ang estimated nila na domestic debt dito tayo sa taas. Estimated nila for this year's end mga ka-issue is 17.36. So mayroong 9.78% na pagtaas. Expected nila is 17.36 trillion pero 9.78%. Grabe yan mga ka-issue. Ang init pala ng sinuot ko dito mga ka-issue. Ang init pala nito. Pagkainit. Sabi yung isa. Yan mga ka-issue. Dito tayo.
Na ayon dito, galing mula ng Department of Finance, government strategically manages lower borrowings inherited from past admin. Ito po ay binablish noong June 5, 2025. Sabi kasi dito sa inilabas ng Department of Finance under the secretaryship nitong si Taxman, si BG Tax. Itong si asawa ni Bulma mga kaesyo o ni Bilma. Si BG Tax. Sabi dito mga kaesyo na the national government continues to manage the large debt it has inherited from the previous administration by growing the economy faster, thus bringing borrowings down to sustainable level and below the 70% international threshold for the debt to GDP ratio. Ibig sabihin daw dito mga kaesyo, kahit na nagmana daw ang administrasyon ni Marcos ng malaking utang din, nabayaran daw ito nila mga kaesyo ayon dito sa Department of Finance. Si Secretary, sino ba yan? Basta si Taxman. So lolobo daw mga kaesyo ang ating utang ng bansa sa pagtatapos. Ilan yon? 19 trillion. Malaki na yan mga kaesyo. Ang iba dito, baka gagamitin naman ulit ng mga kurakot sa Kongreso, pambayad sa sarili nila, pambayad doon sa mag-i-endorso ng susunod na impeachment sa February 6, 2026 mga kaesyo. Gagamitin na naman yang pera na yan para isol sa mga magnanakaw sa kamara. Yan din ang paraan na ginamit ng Tabalos-los noong February 5, 2025 mga kaesyo, ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ito naman ulit ang gagamiting strategiya nitong si Tambalos-los. Kahit si pain na niyo yung Tambalos-los na yan dyan sa Kongreso, dyan sa Kamara. Dahil walang ibang ginawa yan kundi habulin ang magiging matatag na kalaban niya sa pagkapangulo na kung saan itong si Tambalos-los Martin Romualdez na ambisyoso, ang tanging paraan niya para masiguro niya ang pagkapanalo mga kaesyo ay suhulan ang mga kongresista sa Kamara na otro pong mga magnanakaw, mga buaya sa gobyerno, at ipa-disqualify ang kalaban niya para siguro ang kanyang pagkapanalo. Yan mga kaesyo. Samantalang lulubo ang national government debt na aabot hanggang 19 trillion pesos at pagtatapos ng 2026. Ang Office of the Vice President mga kaesyo para sa susunod na taon na budget 2026 humingi ng dagdag o humingi ng budget para sa mga byahe ni Bongbong Marcos mga kaesyo nang aabot ng 1 billion pesos mga kaesyo. 1 billion pesos ang hininging budget ng Office of the President para sa kanyang mga lakbay-lakbay lang mga kaesyo, mga travel-travel. Baka pupunta ulit ng Singapore manonood ng F1 race mga kaesyo. Sabi dito ni Auntie Claire, the Office of the President is asking for 1.018 billion pesos to fund local and foreign trips including state visits next year, an amount lower than this year's allocation. Mas mababa daw ito mga kaesyo sa naging alokasyon sa taong ito 2025 na alam naman po natin na ang 2025 budget ay puno ng mga anomalya, mga insertion galing sa mga kawatan dyan sa Kamara. Mga kaesyo? Alam naman natin na ganyan ang
naging 2025 budget, 2025 GAA. Sabi dito, based on the 2026 National Expenditure Program, the Office of the President's proposal is 21% lower than mga kaisyo. Baka na-realize na ng Office of the President. Pero still, malaki pa rin ito mga kaisyo, 1 billion pesos is. Baka na-realize ng Office of the President na walang kwenta ang kanyang mga biyahe. Dahil mula nang i-lift ang travel restrictions dahil sa pandemya, dahil sa COVID-19 pandemic mga kaesyo, nagsimulang bumiyahe si Bongbong Marcos para daw mag-akit ng mga investors. Ang tanong natin mga kaesyo, kumusta na? Mayroon ba? Marami na bang investors ang naakit mo, Bongbong? Dahil ang mga bongbong namin dito sa Cebu ay maraming bangag. Sa Tagalog yan, ang mga dingding namin maraming butas. Ang mga bongbong namo din sa Cebu, dito sa Cebu, maraming bangag. Ask why Marcos still needs more than 1 billion pesos for his local and foreign trips. Palace officer or press officer undersecretary Claire Castro, Malabong Castro, sabi in a briefing on Thursday, the president always goes down to the communities to check the security and monitor what is happening in different parts of the country. So ibig sabihin yan mga kaesyo ay wala siyang trust. Wala siyang tiwala doon sa kanyang mga tauhan. Kailangan pa siya mismo ang pumunta doon sa mga komunidad para i-checkin kung okay ba ang mga to. Yan ang itong si Bongbong Marcos. Wala siyang tiwala sa kanyang mga tauhan. Yan ang problema mga kaisyo. Madagdag dito. And you can also see the President's frequent travels as encourages other countries to invest in our country. Mula pa sa 2022 yan. Anong nangyari? Wala pa rin. Mayroon ba kayong nalaman na malaking investor dito sa ating bansa? I am ewan ko. 4 billion in 4 years. 4 years. Should the OP's proposal go untouched in the 2026 General Appropriations Act, Mr. Marcos' travel budget over the last 4 years since he took office would already exceed the amount former President Rodrigo Duterte got in his full 6-year term. Mas malaki pa ang kanyang travel expenses mga kaisyo. Mas malaki pa kaysa 6 na taon ni dating Pangulong Duterte. Including the 1 billion proposal, Marcos' budget for local and foreign travels will reach 4.6 billion from 2023 to 2026. Wala pa, may 2 taon pang natili mga kaisyo. There are still 2 years remaining. Para makapagbiyahe si Bongbong Marcos. Meanwhile, Duterte's allocation for local and foreign missions reached 4.063 billion from 2017 to 2022. Sa loob lang ng 6 na taon ng dating Pangulong Duterte, hanggang 4 billion lang ang naigastos nito para sa kanyang biyahe. In which, kung hindi pa nangyari ang pandemya mga kaesyo, posibleng mas mataas na ang naiangat ng Pilipinas. Kaso may pandemya kaya kailangan natin manatili sa atin at walang masyadong economic activities na nangyari during the final term ng dating Pangulong Duterte. And I do believe itong 1.1 billion na dagdag mga kaisyo o probably from the last year
kumuha sila ng pera doon para ipatapon ang dating Pangulo sa deheg. Part of that budget was spent to kidnap the former president and throw him doon sa deheg, mga ka-issue. Now, interestingly, this was in August 17, 2023, after the lifting o pagkakaupo, a year after na nakaupo si Bongbong Marcos, mga ka-issue. Sabi dito, COA notes how Marcos travel spending has far exceeded Rodrigo Duterte's. Sabi ng COA, President Marcos spent more on foreign travels during his first 6 months in office compared with former President Rodrigo Duterte's final fiscal year, state auditors noted. In its annual audit report on the Office of the President, the Commission on Audit, or COA, said there was an increase of 367 million pesos in the OP's expenses for foreign travel. In 2021, the audit agency said the Office of the President under Duterte only spent 25.2 million in foreign travels. Para mangakit daw ng investor. Ulit, ang tanong ko, may nalaman ba kayo na malaking investors or investor na nagnegosyo ngayon during the term ni Bongbong Marcos? May nalaman ba kayo na malaking investor? Kasi as far as I know, mga ka-issue, wala akong narinig o nalaman na malaking investor na naglaan ng pera niya, ng negosyo niya dito sa bansa, na nagbigay ng maraming trabaho. Mayroon ba? Pwede po kayong mag-chat dyan. Dahil baka wala akong nalaman tungkol dyan, pero mayroon talaga. So far, hindi lang dito, mga ka-issue, hindi, not just for travel expenses na gustong or hiningi ng Office of the President. Ito pa, mga ka-issue. Secret funds cut by 11%. Pero ang malakihang bahagi nito, mga ka-issue, ay inilaan sa Office of the President. Sabi dito sa ulat na to, the government slashed by 11% next year's allocation for confidential and intelligence funds, with the country's budget manager or managers ensuring that these funds normally reserved for national security purposes only go to the appropriate agencies. Appropriate agencies, take note. This is all about confidential and intelligence funds. Sa ilalim ng proposed 6.793 trillion, mga ka-issue, na National Expenditure Program for 2026 that was submitted on Wednesday to both houses of Congress, the Office of the President will be receiving the lion's share of the CIF, or confidential and intelligence funds, more than the amount allotted for the country's main intelligence agency. Magkano ang allocated for the Office of the President alone? Ayon dito, the Department of Budget Management proposed 10.77 billion in total CIF allocation. Mas mababa daw ito kaysa nagdaang taon o sa kasalukuyang taon, 2025. More specifically, the DBM proposed a 6.39 billion budget for intelligence expenses at 4.36 billion for confidential fund next year. Malaki to. So all in all, 10.7 billion for CIF of the Office of the President, tapos 1 billion for travel budget. That's already 11 billion mga pesos, mga ka-issue.
Okay, finally. Sabi, in line sa CIF, depensa ni Auntie Claire mga kaisyo is that intel funds not bad if spent properly. Kung hinahabol nila si Vice President Sara Duterte for the misspending ng confidential funds niya, ba't walang nagtatanong kung saan saan ginamit ang confidential and intelligence funds ng Office of the President mga kaisyo? May narinig ba kayo sa mga kongresista o itong mga nagsasabi na dapat i-impeach si Vice President Sara Duterte dahil sa manumalosong paggastos o paglustay ng kanyang confidential funds? Mayroon ba kayong narinig galing dito sa mga taong to mga kaisyo? Napapanagutin din si Bongbong Marcos kung saan niya ginamit ang kanyang confidential and intelligence funds. May narinig ba kayo sa mga taong ito mga kaisyo? Issue 101. Yan kasi mga kaisyo, ang napaka-bias na mga cause-oriented groups, itong mga humingi ng accountability ng Vice President. Pero sa totoo niyan mga kaisyo, ay mga alipores sila ng mga politikong hindi makapanalo o anong tawag dito? Tagilid para sa 2028 na eleksyon. Na hindi mahirapan silang manalo kung andyan pa si Vice President Sara Duterte sa pwesto mga kaisyo at hindi perpetually disqualified. Issue 101. So hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatutunan ng issue 101 sa araw na linggo, City ng Agosto taong 2025. Mayroon pa tayo susunod na live stream mga kaisyo, kaya't abangan. Pag-usapan po natin ang mga flood control projects na nagkasira-sira mga kaisyo, lalo na dito sa Cebu. O tututok tayo sa Cebu mga kaisyo, so ang mga Cebuano dyan na nanonood sa atin dito, ating po pag-usapan ang mga yung nangyaring pagbaha noong Biyernes. Pag-usapan natin yan mga kaisyo sa susunod natin na episode. So, hanggang dyan lang po muna tayo dito sa ating palatutunan ng ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po muna ang mamaalam. Abangan ang susunod natin na episode ng issue 101. Hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po muna ang mamaalam. Tandaan mo sa lamang ang mayalam. Bye-bye. At yan ang Issue 101. Ang hilin natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.